Yun, isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Welcome back ulit sa ating panibagong episode. Matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload, kaya let's go! Sasabak tayo sa panibagong araw. Sana makaswerte tayo ngayon. Lalarga na kami. Doon kami sa Kabalian spot. Kasama ko si Master Danny at si Kuya. Nga dito sa spot mga kaspero, nabigla kami dahil ngayon lang namin na-encounter itong napakaraming big nose unicorn. Grabe, napakarami talaga nila mga kaspero at sobrang lalaki pa. Halos 2 kilo yung pinakamaliit na unicorn, kaya hindi na kami nagdalawang isip ni Master Danny na panain ito dahil malaking pera na rin ito pag hinarbis natin mga kaspero. Pero isa-isa lang yung pagpana namin. Talagang hindi kami umalis dito sa spot at pinagtiyagaan namin na panain itong mga unicorn na ito mga kaspero. Kaya eto, target lock tayo ng isa at eto yung buhay naman, no? Napakaganda agad ng pagkatama natin dito sa unang unicorn na nahuli natin. Ayos. Eto, yung pangalawang nahuli natin na unicorn. Late na tayo nakapag-open ng camera, kaya ayan, late na nakuha na ng video. Kaya ayos lang dahil nakuha naman natin dito. Grabe, malalaki talaga mga kaspero. Eto yung umabot ng mga 3 kilos yung isang piraso. At malaking pera na ito dahil 180 yung per kilo nito. So yung isang piraso umabot ng 400 to 500 pesos yung bayad. Kaya hindi talaga kami umalis ni Master Danny. Talagang pinagtiyagaan namin dito na panain dahil sa sobrang dami nito mga kaspero. At minsan lang namin na-encounter yung mga ganito karaming isda. Kaya pana ulit tayo. Meron na tayong target. Sobrang dami. Meron na sa harap ko pero dun tayo sa medyo malayo. At sa pool naman mga kaspero, dagdag sa mga huli natin ngayong araw. Habang hinihila ko yung sa akin, si Master Danny naman bumanat, tumira din mga kaspero. Ayan o, halos baba, tira lang kami, angat, kasa, tira na naman. Grabe, ang ganda kasi ng panahon ngayon mga kaspero. Kaya nakapunta kami dito sa Kabalian. Ilang buwan din kami hindi nakabalik dito at sinurpresa tayo. At ito, habang nag-aayos kami ng pana ni Master Danny, dumaan sa ilalim yung isang king mac. Good size na rin ito mga kaspero. At
Ayun, sapol. Grabe, akala ko hindi tatamaan dahil sobrang bilis nitong King Mac na to, kaya pinahabulan ko na lang sa hinabol ko. At medyo dapos pa yung pagkatira, kaya dinali-dali namin na hinabol ito. Pati si Masardani na una na sa akin, kaya ayan, sinisingin niya at second shot. Sapol naman mga kaspero, sulit. Pag nagpapahuli talaga yung isda, kahit at least mahuli talaga. Pero minsan, hindi namin yung tama, nakakawala ka. Pero ito, at least lang. Pero nakuha pa namin talaga para sa amin. Lapit na mga kutsi. Dito ulit tayo sa Unicorn. Pagka tapos nating mailagay sa bangka yung King Mac, back to unicorn hunting. At ayan, kung napapansin nyo, marami talaga sa ilalim, kaya hindi ka magsasawang panain ito dahil ang sarap sa pakiramdam. Talagang hindi namin napansin yung pagod dito, sapagkat minsan lang kami makakakita ng ganito karaming isda dito sa lugar namin. Meron naman kaming napupuntahan pero mas malayo, marami din na sana yun, malayo yun mga kaspero. Pero ito halos 15 kilometers lang galing sa amin, kaya sinulit na namin itong pagpana ng mga slip unicorn. At eto, yung pinana ko na ito, isang unicorn din na bilog, mahaba mga kaspero. Ito yung tinatawag na slender unicorn mga kaspero. Ito na naman, walang kasawa-sawa itong mga unicorn na to. Habang pinapana, lalong dumadami mga kaspero. Ayan oh, itong pipiliin ko ulit, itong slender na to. Malalaki kasi ito mga kaspero at bilog na bilog. Mabot na mga 3 kilo yung isang piraso, kaya ito yung pinagtitira ko. Medyo may kalaliman pala itong pinapanaan natin mga kaspero. Umabot ito ng 19 hanggang 21 meters. At ayan, pagkapana namin, kaya lang ng kaunti, pero hindi agad kami basta-basta sumisisid mga kaspero. Pagkatapos namin umahon, nagre-rest interval naman kami para maging safety, dahil baka mawili tayo kakapana ng mga isda na ito. Nakakalimutan na natin yung mga rest interval natin, kaya kung minsan merong mga nangyayari na nabablackout mga kaspero dahil kulang talaga sa rest interval. At eto nga, dalawa kami na nakadapa ni Master Danny. Tumira siya, ang ganda ng pagkatira niya mga kaspero, gitnang gitna at napaka tuwid ng pagkatira mga kaspero. Kaya eto, bumawi naman ako dito mga kaspero dahil hindi ako nakapana nung magkatabi kami ni Master Danny, dahil nauna siya ng nakapana. Pero yun, naka-timing tayo, double kill mga kaspero, sulit. 2 kilo bawat isa, 4 na kilo yung nahuli natin dahil 2 piraso. Grabe mga kaspero, malakas din itong mga big nose unicorn na ito, pero ayos lang dahil hindi naman gaano kalakas tulad ng mga giant trevally. Grabe, nakarami na kami dito mga kaspero. Sa malaking styro namin, halos kalahati na yung mga nahuli naming unicorn, at saka yung pelagic namin na nahuli, isang King Mac pa lang. Kaya hindi kami sasawang panain ito dahil biyaya na ito sa amin. At ito, baba ulit tayo. Pili tayo ng mas malaki dito mga kaspero. Ayan, meron ng nasa harapan natin, pero pipili pa tayo. Nagta-timing ako dito na mag double kill, pero hindi sila nagtatabi mga kaspero. Talagang
magkahiwalay. Kung napansin nyo, pwede na agad akong pumana. Pero, ayan oh, pili pa ng pili. Hanggang sa lumayo. Ayan oh, pili pa rin mga kaspero. Ayun, dalawa na sana yun. Kaso lang, mabilis. Hindi natin agad na kalabit yung trigger. Kaya eto na lang. Tirahin na lang natin yung malayo. Sapul. Talagang sapul na sapul mga kaspero. At ito, nakapana din ako ng blue spine na unicorn. Ito yung pinaka masarap na ihawin na unicorn sa lahat mga kaspero. Talagang the best talaga itong unicorn na ito. Hindi na natin nakuhanan gawa ng medyo mailap. Kaya nagtago pa ako dito sa bato para mapana lang itong blue spine unicorn. At pagka secured nga ng ating unicorn na yon, bumaba ulit ako dito at mag-a-ambush na naman. Tingnan nyo yung ugali nitong mga unicorn na ito. Pag lumapa ka, talagang lalapit at lalapit sa atin. Kaya pili tayo ng mas malaki. Ito, isang malaking slender unicorn. Ayan o. Siyempre, yan yung pipiliin natin. Kaya tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Sapul mga kaspero. Ayos din itong bagong setup natin na pana. Yung patos natin na pana na nilagyan natin ng head ng inverted na Hermes galing kay Sir Abraham. Kaya shout out. And syempre sa ating SG maker dyan, kay Bro Bem, Recha, at saka sa mga kasamahan niya. Shout out po sa inyo dyan. Ito, grabe. Yung unang napana natin na slender, halos ganito kalaki. 3 dangkal yung haba niya mga kaspero. Ayan. Siguro yung bilog niyan halos gabraso. Malaki pa sa braso natin mga kaspero. Dahil mga 3 kilo. At ito pa, talagang pinagtiyagaan na namin ni Master Danny. Halos 5 oras na pamamana namin dito sa mga slick unicorn at saka big nose unicorn and slender mga kaspero. Hindi talaga sila umalis. Kaya talagang sinulit namin ang araw na ito. At nakatarget na naman tayo ng isa. Sapul na naman mga kaspero. Halos wala tayong sablay sa pagtira nitong mga big nose unicorn dahil sa sobrang dami at saka maamo. Talagang pipili at pipili tayo ng mas malaki para sulit yung tuwing baba natin. Kapana nga namin ni Master Danny ng mga slender. Eto, merong lumapit na isang Island Trevally. Ayun, sapul mga kaspero. Hindi ko na dinapaan gawa ng umangat ito dahil nakapana si Master Danny ng big nose unicorn. At hinihila niya ito pataas at biglang umangat itong Trevally na ito. Kaya hinira ko na. Mga 2 kilo din ito mga kaspero. At yung kilo pala ng mga Trevally dito sa amin, ibebenta namin ng 300 per kilo mga kaspero. Kaya pag nakahuli ka ng mga 5 kilo, paldo ka na. At ayan yung napana ni Master Danny na big nose unicorn. Bita. Paldo sa adik ya. Eto, malaki na naman yung pipiliin natin. Isang slender unicorn na naman.
Sapul na naman mga kaspero. Ayun, usok siya eh. Grabe. Sulit. Talaga, ang araw na ito mga kaspero, talagang biniyayaan kami ng maraming malalaking unicorn. Kaya, eto, paldo talaga kami dito ni Master Danny. Gawa na 3 lang kami nag-dive. Si Kuya, yung bantay namin ng bangka, at saka si Master Danny. Dami unicorn mga kasper. Paldo. Eto pa oh. Kung napapansin nyo, umiitim. Meron pa doon sa unahan, meron sa likod, meron sa gilid. Grabe mga kaspero. Oo, pili lang tayo ng mas malaki dito at tirahin na natin. Pero yung ginagawa ko kasi mga kaspero, hindi agad ako pumapana. Tinatimingan ko na mag double kill. Pero medyo maliliksi itong mga unicorn. Ayaw magtabi. Kaya ito, tinira ko na. Pinipili ko pa yung mas malayo para hindi na sumabit yung line natin sa mga bato. Dahil pag malapit, talagang isasabit sa mga bato. Tulad dito, malayo na nga pero parang isasabit pa, pero nahila naman natin kaya hindi na sumabit mga kaspero. Dahil mahirap na balikan pa ulit natin dahil medyo malalim. Ito spot na to dahil yung komportable talaga akong mag-dive nasa 20 hanggang 22 meters mga kaspero. Ito pa, ang sarap na ng panain. Nasa harapan na natin. At ayun oh, pipili pa talaga. Kaya ayun, napakaganda na naman ng pagkatira natin. Spine shot mga kaspero. Sana all ganito yung pagtira para wala nang pahirapan. Sumabit itong napana ni Master Danny na unicorn, kaya ni-retrieve ko mga kaspero. Pero nakaload na yung pana natin para in case man na merong lumapit, papana din tayo. Ayan mga kaspero, talagang hindi makukuha gawa ng bumaon yung dulo ng shaft at dun sumabit sa bato. Paglingon ko sa gilid, nandun sila pero medyo malayo sa atin, kaya hintay pa tayo ng konti, baka lumapit pa at maka tira pa tayo ng isa. Ayan, tumago ako dito sa malaking bato at yun, biglang nagsilapitan na naman itong mga unicorn na ito, kaya tinira ko na yung isa. Sapul mga kaspero. Sulit yung pagkuha natin dito sa shaft ni Master Danny. Nakadali pa tayo ng isa. Hindi sayang yung dive natin. Sobrang dami na ng mga unicorn na nahuli natin. Nag-isip ako na maghanap ng mga ibang matitirang isda, at eto, merong trevally at saka isang long nose emperor, at mas malaki itong long nose emperor kaya ito yung pinili ko. Napakaganda ng pagkatama nitong long nose emperor.
Hindi na nga sana tayo papana, pero nagpapaakit pa rin itong mga unicorn na ito, mga kaspero. Kung napapansin nyo, nandyan na sa harapan ko. At sobrang laki talaga ng isa na ito. Ayan o. Kung napansin nyo, mga kaspero, dalawa yan. Yung isa talaga sobrang laki, kaya yun yung tinira ko. Pinipilit ko na ma-headshot natin. Yun, na-headshot naman, pero napataas ng kaunti, kaya nabuhay pa. At yung ginawa niya, sumabit sa bato, mga kaspero. Yun o, talagang nagwala itong unicorn na ito, dahil malaki na rin ito. Umabot ito ng mga 3.5 kilos at ayun, sinabit sa bato. Ito yung sinasabi ko kanina, mga kaspero, na pag naka double wrap tayo at pumana tayo ng malapitan, talagang sasabit sa bato, kaya kailangan na i-retrieve. Buti na lang, habang nasa taas ako, nung hinihila ko, natanggal naman ito sa pagkasabit sa bato, kaya hindi na natin sinisid ulit. Napansin ko na napakaraming mga bait ng mga dalagang bukid, mga kaspero. At nung tiningnan ko sa unahan, meron isang malaking malaguno or green jobfish. Kaya hinanting ko na ito, mga kaspero. Pwede ko na sa panain na naka free fall. Problema lang, baka hindi natin matamaan. Sayang lang, kaya yung ginawa ko, talagang inambush ko itong jobfish na ito para mas lumapit sa atin at mapana natin na malapitan, mga kaspero, para sure ball na makuha talaga natin. At ito, nakapwesto na tayo at siya naman paikot-ikot lang doon sa unahan, lalapit at lalayo ulit, pero hindi natin tatatanan na yan, mga kaspero. Yun, sapol, mga kaspero, tinamaan talaga, kaya walang kawala dahil tagos na tagos yung pagkatira natin dito sa jobfish. Pagka-secured ng jobfish natin, bumaba ulit ako at ito yung bumungad sa atin. Isang grupo ng rainbow runner, kaya pinahabulan ko. At sa pool naman, mga kaspero, double kill sana. Yung problema lang, medyo napababa yung pag-aiming natin, kaya daplis yung isa. At buti na lang, meron pang isa na natira. At ito na yung na-secured natin na isda sa araw na to, mga kaspero. At pagkatapos nito, umuwi na rin kami ni Master Danny. Mag-alas 3 pa lang ng hapon, pero paldo na. Halos puno talaga yung styro na dala namin.
Ah. Oh. Wait, ako na yung mga kaspero. Puno na yung styro. Kawawa yung isda. Grabe. Oh, lunod na yung unahan ng bangka. Aga pa. Aga pa. Ayos yan para ma-dispose din. Oh, lunod. Buksan mo nga. Ah, 15% na lang tayo. Ah, grabe. Wala laki. Oh, laki pa naman ang styro na to. Oh, Dalawa lang yan. dalawang tao. Dalawang tao. Pero, purpose. Alright, let's go. Para magpagbenta pa tayo. Alas 3, 10 ng hapon. Nag-upisa kami kanina, mga alas 10. Oh, mga 10:30. 15. Oh, dive na kami. Kaya walang kain. Ngayon pa lang. Ayan. Kabalot yung mga kanin. Babi oh. Ayun, may prito pa. Siyempre. And the best, nilaga. Ilagang baka. Baka. Pangbawi gutom. Kaya bago umuwi, kain mo na. Kain mga kaspero. Ayun. Kain. Ayos. Sabi. Oh no. Yatos dalom. Ah. Daw paningan, 2 kilos. Ayan mga kaspero, nandito na tayo sa tabi. At grabe, harvest. Harvest talaga. Sa ano? Naka-ano lang yun? Ha? Ay, may nakaturo. Ano ko niyo? Ay, dito pa lang dinumog na yung isda natin. Three kilo. Grabe mga kaspero. Sa huli namin. Paldo. Paldo na sa huli, paldo pa sa tao. Artista kita. Artista yung isda. Alright. Oh. Grabe, tangigitan. Dan. Tangigitan. Dan, wala tangigitan. Pabuiti sana dan. Videohan ako. Mackerel from Romblon. Wala. Puro pana po yan lahat. Pagpingin, wala kang muli kayo. Wala po. Depende rin sa spot. Pwede kayo arkala yun. Patro. Kay Tilpa. Shot mo, buntit mo. Tilpa. Tindahan. Teka lang. Konti na lang natira sa daming isda mga kaspero. Oh! Oh! Ay, okay. Alright, mga kaspero. Ito yung income namin. Ayan, marami. Bibilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14. Ulawin na ba? Walang? 5,000. Pagkain pa. 300. Pati kape. 16. Na 1.5. Paldo-paldo sa kita. Dudok ba yun? 8. Ayaw naman.
mataling lima. 70. 16,870. So may kukunin pa kami dun sa bye-bye. Nasa 1/4. Pwede pa rin mabreak. So 18. Malaki ang Ayos. Hindi ako mabreak ang tagigit. Panalo. Panalo nga. Pero May tag 8,000 sila mga kaspero.